Ibigay mo na sa akin ang kailangan ko, tanda. Hindi ka makakatakas sa akin, tanda. Hahanapin kita. Kahit saan lupalop ka ng mundo. Hanapin mo ang may mag-aari para mailagtas mo ang isang katauhan. Maraming salamat sa inyo. Mabuti na lang, hindi nila ito nakuha. Walang anuman. Sino ba yung mga lalaking yun? Parang hindi naman taga dito yung mga yun, ah. Mga magnanakaw lang siguro. At nasundan nila ako dito. O sige, mag-ingat ka. Baka mamaya bumalik yung mga yun. Maraming salamat po ulit. Ako nga pala si Marga. Ako nga pala si Baak. At siya naman si Andres. Baak at Andres. Maraming salamat ulit sa inyo, Baak at Andres. Walang anuman. Pwede bang malaman kung anong laman niyang hawak-hawak mo? Ito? Wala naman. Hindi naman importante yung laman nito. Huwag kang mag-alala. Teritoryo namin dito. Saka walang gagalaw sa'yo dito. Saka yung mga lalaking yon, hindi taga dito yung mga yon. Tama, hindi taga dito yung mga lalaking yun. Tsaka, ngayon lang din kita nakita dito. Taga dito ka rin ba? Hindi po. Sige po, alis na ako. Maraming salamat po ulit. Duda ako sa hawak ng babaeng Bahak. Naramdaman mo din pala yun, Andres? Oo, Bahak. Hindi magandang pakiramdam ko doon. Kaninang hawak-hawak ko yon. Parang mayroon nung kakaibang naramdaman sa box na yon. Anong naramdaman mo, Bahak?
hawak ko yun. Kala ko pa naman parehas tayo. Tara na nga. Sige. Bak! Bak! Oh, bakit? Hingal na hingal ka. Bak! May sumusunod sa akin. Sino naman? Hindi sino. Kundi ano. Uy, ano? Anong umahabol sa'yo? Aso? Hindi, Bak. Sandali nga! Sino ba kasi yun? At bakit kayo nahabol? Oh. Kanina kasi, naramdaman ko na may sumusunod sa akin. Tapos? Tinaguan ko. Tapos nung nakita ko yung sumusunod, nagulat ako. Nakita? Eh ano naman yung nakita mo? Nakita ko, maliit na liwanag, Bak. Ano ba yan, Andres? Alitap-tap lang, natatakot ka na? Hindi alitap-tap yung Bak. Andres, ang tanda mo na para hindi maniwala na hindi alitap-tap yon. Maniwala ka sa akin, Bak. Parang may buhay yung liwanag na yun. Siyempre, alitap-tap yon, may buhay yon, Andres. Ay, oo nga pala. Sandali lang, Andres. May araw pa naman. Bakit lumabas yung alitap-tap? Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang iniintay mo? Check out mo na yan!